Kaya mo bang pangatin ang isang bagay gamit ang isip? Galing ya? Yes. Dito sa video na to, aking ituturo gamit ang ating KineMaster app. Pero bago yan, mga lakay, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, click na ang ating subscribe button. Sige na, gawin mo na, dali! Para na updated kayo sa lahat ng videos ko. So tara na! Paangatin natin ang mga bagay gamit ang ating isip ay stay ang ating KineMaster application. Tara! Oh, come on, man. Yo, yo! Ayan ang first step natin. Mga lakay, punta tayong KineMaster app. Ayan. Then, pindutin natin itong plus, new project. Ayan. Tapos, select natin yung 16:9 ratio. Ayan. Then, ang gagawin natin is ilalagay natin yung ating video. So, punta tayong media. Tapos hanapin natin yung ating video. Ngayon ang ituturo ko sa inyo ay isang video na lang. So ito sa lamesa. So check natin siya. Ayan, please sit down. And ayan, nagsisimula na yung ating manggagamot na albularyo. Ayan na, nakikita daw niya, nakikita niya. Ayan na, pinatay yung langaw. Ang bobo naman ng langaw na to. Ayan. So joke lang. So gagawin natin is balik tayo sa simula. Kunin natin yung ating na-download na green screen. So saan pala ako nagdo-download ng green screen ko? Sa Snaptube po. Pwede nyo siyang i-download sa ating Google Chrome. Wag po sa Google Play. Wag po sa Google Play, sa Google Chrome po siya. Doon na ako nagda-download ng mga sound effects, videos, tapos yung mga green screen effect ko, mga subscribe button, ganun. Doon na ako nagdo-download. So ayan, punta tayong layer, tapos media, then punta tayong Snaptube folder. Hanapin natin yung yung kailangan natin. So eto siya, katabi ng dugo. Tsaka yan si Aling magandang ganda na ito. Ayan. Then ang gagawin natin, isi-click natin tong ating green screen. Punta tayong chroma key, then enable natin siya. Tapos ipwesto natin siya dito malapit sa lamesa. So ganyan lang muna. Kasi magti-trim pa tayo ng ating original na video. Play lang natin para malaman natin kung saan siya babawasan. So ayan. So try natin mag-trim ng ating video. Dito siguro. Yan, trim natin, click natin yung ating video, tapos itong gunting, tapos trim to left of playhead. Yan, play ulit natin. So ganito po ang pag-edit. Kailangan talagang paulit-ulit kong sinasabi, matyaga lang po talaga kayo. Yan, dapat itatiming nyo yung ating galaw doon sa paggalaw ng object. So play natin ulit. Ayan. So ayan, di ba nauna siya? Ang gagawin natin, is trim natin tong green screen natin. So kung nagkamali man kayo ng timing, pwede naman tayong mag-undo ito. Pindutin natin tong may arrow back na to. Ayan, kung magkamali kayo. So kaya meron yan para hindi tayo mahirapan. So click natin tong ating green screen. Trim natin siya. Ayan, trim to left of playhead. Then i-move natin siya dito sa unahan. So tignan natin kung tumiming na siya doon sa ating pagpatay ng lamok.
So nahuli pa rin. So medyo bawasan pa natin ng konti. Ayan siguro. Ganyan lang. Tapos i-move natin siya rito ulit sa gilid. Then play ulit. So ngayon ang nangyari naman is nauna siya. Ngayon ang gagawin natin, pindutin na natin tong undo. Ayan, so nag-move siya dito sa pinagputulan natin kanina, then isa pa. So adjust natin ng pagputol konti. Ayan siguro. Then trim natin. Then i-move natin siya rito. So ganun lang. Play. Kailangan ano lang, timing lang, ganon mga lakay. Pag walang tiyaga, walang nilaga. Hindi totoo yan. Ayan. Bola lang yan. So sabay pa rin. So ano bang magandang gawin dito? Itong ating video ating bawasan. Ayan. So check natin. Ganun lang, basta timing lang. Hindi naman madaling hindi naman mahirap gawin to. Tiyaga lang talaga. Galing yan. Ayun. So medyo timing naman na siya. Ayan, ang gagawin lang natin is pesto natin tong mga kubyertos, tong mga plato kunwari. Ayan, check natin kung sakto naman na siya dun sa ating lamesa. So ayan. Ayan. So, nauna pa siya konti, di ba? So, bawas pa tayo sa ating video. Ganun lang. So, kung mainipin kayo, ayan. No, mali. So, ando natin. Dito tayo sa green screen magbawas. Ayan, okay na. Pwede na siguro yan. Check natin. Last try. try until you die. Ayan. Yan. Timing siya. So, okay na. So, dahil nga, tignan nyo kung mapapansin nyo yung ating kamay dun sa ating mga kubyertos, di ba? Nag-overlap. So, tanggalin natin yan doon sa part na hindi pa nakatapat yung ating katawan. So dyan, trim na natin yan same as dito po sa kabila. So ayan, then click natin to. Ayan, then export. Ang ginagawa ko po 720p. HD lang siya kasi minsan mas matagal kasi i-export pag yung 1080p, lalo pag mahaba yung oras. So 720p halos parehas lang naman yung yung resolution, yung quality ng ng video niya. So yun yung ginagamit ko talaga. So export natin. Ayun, and we are finally done mga lakay. So, sana sa video na to mga lakay may natutunan naman kayo mga lodi. And maraming salamat sa inyong panonood. And sana tuloy-tuloy tayo magkakasama sa lahat ng aking uploads. Sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, baka naman parang awa nyo na. Baka gusto nyo pang magalit ako. Hindi, joke lang, hindi ako marunong magalit. So, subscribe naman kayo mga lakay, mga lodi, para naman updated kayo sa lahat ng videos na gagawin ko. So, maraming salamat in advance. And sana next video ko, andun pa rin kayo para naman masaya ang Pasko. Yan, maraming salamat po and God bless sa ating lahat.